Good day, kids! Kabisado mo na ba ang English alphabet? Yan ang ating tatalakayin ngayon. Pero bago ang lahat, aawitin muna natin ang ABC song. Handa na ba kayong umawit? Let's sing! A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Inaanyayahan ko ang mga parents, mga guro, at mga individual na sumali sa ating kampanya against illiteracy among Filipino children. Dahil sa pandemya, lolobo ang mga batang hindi marunong magbasa, kaya kailangan natin gamitin ang teknolohiya upang masugpo ito. Magtulungan po tayo.